Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ng pinagkaiba ng 700C saka 29er na rim O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para natipad ka sa mga future videos ko Di like na rin? Itong dalawang rim na to ay parehas lang ng sukat yung binabasehan na sukat dito, yung ISO. So, ang ISO nilang dalawa ay 622 mm. So, dito sinusukat yung bead diameter. Hindi dito sa labas ng rim. So, meron tayo dito ang 29er na gulong. Ang sukat ng ISO niya ay 622. Ito naman 700C na gulong. Ganun din. Ang sukat ng ISO niya ay 622. Same, same, but different. Nandito so, tayo sa 700C. So, itong rim na to ginagamit to sa mga road bike, sa fixie, saka sa mga ilang commuter na bisikleta. So, itong 700C, nakadesign lang siya for road. More on speed and aerodynamics. So, naturally, maninipis ang rim ng 700C. Halos ganyan lang, oh. Sa rim width ng 700C, nagsisimula yan sa 17 mm hanggang 25 mm. Minsan may mapapansin kayo sa ibang bike, makakapal yung rim. Minsan naman sa mga fixie, sobrang kapal nung rim. Mga ah, ganyan na. So, ang tawag naman doon ay rim depth. So, the more na malalim yung rim, mas maganda yung aerodynamics niya. So, kapag high speed ang takbuhan mo, eh, mas stable yung takbo mo. Hindi ka mag-wiggle-wiggle habang high speed yung takbo mo kung gagamit ka ng ganong rim, yung mga malalapad, deep rim, keep in mind na mabigat yun. More material, mabigat. Di diba? Kapag manipis naman yung rim mo, yung ganyan lang, shallow lang, yun naman yung tinatawag na climbing wheel. Kasi nga, magaan siya, manipis lang, kaya madali siyang iahon. Kung more on road racing ka, okay na yung 40mm hanggang 50mm. Okay, sa so gulong ng 700C, nagsisimula yan sa 23C hanggang 50C. Yung 23C, yun na yung pinakamanipis. Yung 50C, yun na yung pinakamalapad. Kung hindi ako nagkakamali, meron pang mga special tire doon na nag-exceed sa 50C o mas manipis pa sa 23C. Pero yun naman, yung mga gulong naman na yun hindi naman available sa market natin. Pero ngayon kasi medyo nalalaos na yung 23C sa 25C. Mga katulad nito. Kasi napatunayan na nila na yung 28C mas maganda pa. Since malaki na siya ng konti at hindi mo na kailangan bombahan hanggang 100 PSI. So yung rides mo mas magiging komportable, mas makapit na siya sa kalsada kesa dito sa 23C. Pero parehas lang sila ng rolling resistance. Actually, itong 25C, kapag binambaan mo ng 100 PSI, mabigat na siya. Halos kasing bigat na rin itong 28C. Tapos matagtag pa. Ang ideal na gulong para sa road racing uh, sa ngayon ay 28C hanggang 32C. Ideal na gulong sa gravel bike ay mga 32C hanggang 40C. Sa mga commuter naman, pwede na yung 35C pataas hanggang 50C. Yung mga 45C hanggang 50C, yun naman yung ginagamit sa mga e-bike. O, depende pa rin sa rider yun. Okay, so dito tayo sa 29 er So itong 29er, nakadesign nyo to pang all-terrain. So kahit anong daanan yan, pwede. Sementado, asfalto, uh, mabuhangin, maputek, mabato, trails, heavy trail, light trail, pwede yan lahat, all-terrain na. Eh. Ang isang special ability ng 29er, yung rollover na tinatawag. Dahil malaking diameter siya, halos lahat ng obstacle, nagugulungan lang niya hindi siya katulad ng 26er na pwede kang ma-stack. Sinari, titrails ka, madaanan may mga bato-bato, mga ugat ng puno, mga branches. Yun, gagulungan lang ng 29er yun. Siyempre, depende pa rin sa experience ng rider yun. Sa 29er, flat lang lagi yung rim niya, manipis lang. Wala kang makikita ng 29er na makapal. Ang nag-iiba lang dito sa 29er, yung lapad niya. So, the more na malapad, the more na stable, saka durable sa mga heavy trails, sa mga bato-bato, sa mga jumps. Pero kung light trails ka lang o city ride lang, yung mga ganitong sukat, pwede na. Katulad ng mga 25mm, 26, 30mm, saka 35mm. Pero kapag lumagpas ka na sa 35, katulad ng 40mm, 45mm, saka 50mm, yun na talaga yung pang off-road na. O baga, yun na yung mga monster truck ng bisikleta. Malalapad na yun, saka malalapad din yung gulong na gagamitin mo doon. Kung gagamit ka ng wide rim sa commuter o sa long ride, may hirapan ka, kaya huwag kang gagamit noon. Mas malapad na rim, mas mabigat. Saka mabigat din siyang iliko mabigat yung handling niya. Pero alam niyo ba, itong dalawang rim na to, pwede mong gamitin sa hybrid setup. Sa 26 na frame, ha? Yun nga lang, gagamit ka talaga ng mas manipis na gulong. So, para sa akin, dito ko na lang sa 29er kapag mag-hybrid ka. Mas maganda yung stability niya, lalo na sa mga long ride, sa mga medyo off-road na daanan, kesa dito sa 700C mas matagtag yung pakiramdam nito eh. Pero alam nyo ba, itong 25C na gulong, pwede mong ilagay dito sa 29er. Ang problema, dahil malapad itong 29er, lalapad din yung 25C. Imbis na nakaumbok siyang parang bumbilya, magiging flat siya kahit naka 100 PSI ka pa. Kaya kung gagamit kayo ng 29er na rim, huwag kayong gagamit ng 25C o mas manipis pa na 700C na tire. So yun guys, ang pinagkaiba ng 700C saka itong 29R. Same same but different. But still same. Kaya kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, o kung may gusto ka pang idagdag dito sa topic na to, comment down below lang. Kayo mga ka-hybrid, ano yung ginagamit yung rim set? 700 sa si o 29 r Saka ano yung gulong na usually ginagamit nyo? Comment down below. Okay. So, yun lang. Ayos. Whee! O Jack. kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, eto meron pa tayo. Hindi tayo na nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, load ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.